Yun yung problema ko. Yeah, it's all my fault. Someone broke into our house and tried to kill me. Dahil hindi mo dapat ng tao na ikaw ang pumatay sa kapatid nila, si David. Teka, ano? Magkakapatid sila ng Tanggol? Yeah, magkakapatid silang lahat. Eh, si Erika. Nagtahan na talaga sila. Kasi, dun sa napanood ko sa CCTV, parang hindi naman siya pinwersa ng lalaki yun na sumama sa kanya. Tinulungan pa nga niya tumakas eh. Are you trying to say hindi siya tinignan? Hindi. Ano ba? Walang dahilan meron kayo. Maliwanag sa akin. Napasok tayo ng kalaman. Paano kung kung tinignan yan? Hindi patay na tayo ngayon. Salamat ha. But, Isang dito ka. Kasama ko. ikaw ano muna? Ito lang. Amerika. Mm. Lalo po ang pamilya. Lalo si David. At saka si Tanggol. Hindi ko alam kung matanggap pa ako yung nanay ng tatay. Dahil sa ginagawa ko. Edited ko na meron mo. Thank you sa di mo ha. I'm glad I met you. At least, kahit wala na akong pamilya, ayaw kasama ko. Wait, sa di na yung drunk. Erika. Ayaw ko na gusto ko na isuot. Sa'yo, ko na yan ba? Maaari Una naman tayong ako. magpadala ng donasyon sa mga sumusunod na bank account. Makakatulong din po kayo sa pamamagitan ng pagbili ng donation vouchers mula sa ating merchant partners o scan ang sumusunod na QR codes. Para sa mga nasa ibang bansa, maaari rin pong i-scan ang QR code para sa inyong donation. Para sa in-kind donations, Hello, Conchita Shodina. Yes, ma'am. Nanonood po ako ng Batang Quiapo. okay, sa kulitan weekend. Over sa weekends, ang sagutan ng cast ng Batang Quiapo. Anong pangkain ang nabanggit sa larong nanay tatay? Bakit kubo? Over sa saya, ang harapan ng PBB Celebrity Collab X-Housemates. Yeah, sino
Hi, Drifter Gabby. Good evening. May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with probiotic and collagen. Smooths out the junk easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Chicken nuggets! Circus Fried Chicken! I-push natin ang sustansya para sa paglaki nila. With Sustansya Yup Gravy, nagawa sa Alaska. Bawal dito ulat, isustansya. Heavy flow day? Let's go with a flow. Thanks to Charmy Cotton Napkin for heavy flow. That's longer, cotton soft. With a quick absorb option. She can go with a flow. Charmy Cotton Napkin for heavy flow. Nanood naman siya. Winashin na, kinaskas mo pa. Switch to New Ariel Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang tantya. Lower the sauce sa washing machine. 7 lang per washing time. New Ariel Liquid. HP45 ang gatas na may tripling lakas. Tulong sa brain lakas, phone lakas, at immunity lakas. Araw-araw ng sarap ang tripling lakas ng brain. Lee Sung Soon, good evening. Conflict plan? Ilabas mo yan.
how Sis the Rina, good internet speed here in evening. Poland.
anak at ako niyang may dugong gerero. Kailangan mo unang mamatay ko sila. Tinatanggol ang mga tingin ko sa tamang totoo. Tungkol, ano mong gagawin mo sa kanila? Paghihinaan mo, huwag ka magpapaapekto. Sa nalaman mo tungkol sa mga girero. The Guerreros are nothing. If not for the Montenegros. Tanggol, ikaw ang dahilan kung bakit nag-iisa ako ngayon. Ikaw ang sumira ng pamilya ko. Hindi ako papayag ang ating buong hindi na sirahin mo sa masamang mong ambisyon. Sisiguraduhin ko hindi ka lang nananong mayor. Pagbabayaran mo ang pagkamatay ng anak ko. Ang bansang tagapagtanggol. Isa, Tanggol, ikaw ang number 1 sa puso namin. Tanggol, idol ka namin. Idol ka namin, Tanggol! Ilang view, idol? Inspirasyon ng ating mga kabatang Quiapo. Bilang isang DPWH maintenance, ang natutunan ko kay Tanggol yung magpursige sa buhat na mabalda. Doon ka sa kanya kukuha ng lakas ng loob. Bilang isang vendor, si Tanggol ang nagturo sa akin kung paano makisama, magsigap. Titinda po ko siya, tumidiskarte. Pares na po kami tumidiskarte sa buhay. Oh, isang driver. Idol ko si Tanggol. Bilang traffic enforcer, idol kita, Tanggol, ano na napakabuti mo. Hindi siya nakakalimot na kahit ganun umaasenjoy ka. As a student, ang utalay sa Batang Quiapo is maging honest ka, palagi siyang humingi ng tulong sa Panginoon. Honest ka. Paraan ko ang Batang Quiapo na tratuwalan ako mga katrabaho bilang pamilya para matanan malipayan. Inspirasyon na walit ang buwan. Gamit. Huwag mo buwan. Para mabot niya ang ako Sobrang. At sa kami mga Sinabutin yung pagmamahal sa magulang, kagagang mo sa kapwa. Kapatid, ang imong gumpa, kahit pamilya o mga higala. Tapos sa siya, wala ko siya sabog siya kabata na gisalikway sa mga ginikanan. Tungod, makilit ko niyo Tanggol, diligent ko sa piyahan. Walang iwanan. Magkakasanggat tayo. Nawa po ay makapagpasaya pa po kayo ng malagutan. FPJ's Batang Uy, Quiapo. ano ko to sa kasulog. Mhm. Ya, wala ko na. Kamera winigtan ko lang ka. Tatlo na to sila. Eh, tingnan ko to sa mga lobby. Siya, may gusto po Di ba siya wayo niya to? Uy, padilaga, ano nga, nagigtan sa kamera. Kaya, Hihintayin kita, manang na. May mga kapalapit ka niya, ano. It's okay to Palapit siya, yaga niya ang mga. wait for nanay nila mo. Nag-itlog. Tigalumloman sa. Gusto ko nininaw. Ay, bago para dyan. Tilog pa. Ay, that's not easy, wait. May Diba, big kita? bags na festinis, nakita-kita. Ang puti. Sila nakabiligay ko. Dami talinis. Mas ibang no? Hindi pa buwini. Magic ang kamay mo, mami. Pag hinahapis ako sa dibdib, do. Magaan ang Huwag na kabayan kayo na ulan naman. Mas nakakahinga na Di ba ito nabasa? Nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito May naman ko pa ng nanay para dra sa meatloaf, di siya na malumlom. At ipulitos po, pagkabinhawa ng sakit ng katawan at ulo para sa mahimbing na tulog. Dapat may arapan siyang halo. Bukaran. Para sa inyong comfort and cold symptoms.
Marami nga po sa meatloaf. Mission accomplished. Gold. Mas makuna. New golden chicken curry fillet. Flavorful curry sarap for all. May man nagano? May man ginatusik at tupad ganyan ano. Kaya kilala, ya kay nanay Ang yan. itlog. Nanay nila. Ang kuha ko sa ano, yung kuha ko sa igot. Also available for teens. Every Filipino deserves the gentlest care. Pagkuha ko igot, gusto ko malupad, magwa gid. Our gentlest care, PH Notified, for every Filipina. Gentlest care for every teen. Our gentlest care for every Filipina. Trendy tote bag charms. Ito ang gusto mo. Sali na sa Royal Tote and Red Promo. Mamaleta ng tig-dalawang bottle caps ng Royal, Sprite at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali na! Ito ang gusto mo. Long day's over. Hello, chocolate chip, rolled wafer, rich caramel, Rice Krispies, and creamy chocolate. Oh, diba? Doon ka nataktak. Why na bilhin? Hello, Ano? Ang steak. every day. Ano? Ito ka, be? Wala din sa bago. Why naman namatay na? Wala naman ito bilhin, wala na siyang kataktak. Hmm? Wala na siyang kataktak na gawa. Malaman ako nga, mayara pa kay tulog na. Why na ganun? May kapangagat. Kaya pag kakagato. Ano? Ang nga patay eh. Uwe, damo to. Nakaralipong mo sila. Sakit ng ulo ko sa buntis. Maraming hindi pwede. Karambay, Jessie, pwede. Kahit sa walang laman ng tiyan. At seniors. Pwede pala. Choosy na. Choose by Jessie. Hindi na yan. How can you help nurture higher intelligence? Give your child EmpaGrow A+ with MFGN and the highest levels of DHA to help build faster brain connections. EmpaGrow with MFGN helps support higher intelligence for your A+ child. That's what we are. Ay, ito naman pa skills eh. Hindi kinuhin sa buto. Pero kaya na, Ariel with Downy. Pa skills day, mas kantiyan. May FedEx Power Brain. Ang may gawin, hindi mo siya. Silbi sa Ariel. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet 8.ph. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Kaya pa natin ako. Sobrang sakit. Panatan sa Flanax from Taisho. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Taisho. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Taas ng lagnat? Ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet 8.ph. May problema ka ba, Tanggol? Hindi naman nawawala ng problema niya si Tanggol eh.
sanggol na pinagdaanan ko mo. Mag-aaway naman Harap ng pag pamilya ko. may kapangagat pa. Pamilya ko rin pala. Anong ibig mong sabihin, Tanggol? Inaasaran doon gusto ako pala ng maharong lola ko. Tinulatin ka. At ang naging bunga nito, ay ang nanay ko. Ano? Sandali. E di ako ka nagang Gustavo. At isa kang girero. Ang plano ng Tanggol, kayo pa naman ang dilaro ang maitim na magkalaban sa eleksyon. Aatras ka nila. Hihinto mo na ba yung pagtakbo mo bilang mayor? Hindi. Dahil ito ang magiging motivasyon ko. Para ipagpatuloy ko na ako. Dahil kapag daw po mga girero dito ng dito, sigurado mas lalo magiging pamura ko. Kaya ipagpapatuloy ko ang pagtakbo ko bilang mayor. Sige, Tanggol. Huwag ka mag-alala. Hindi ka namin iiwan hanggat hindi ka nakakaupo sa munisipyo. Kusbel, good evening. Simula na tumakbo ako sa politika, nasira na ang pamilya ko. Pinag-eliminate si David. At ngayon, pinagtangka ang isang pilong buhay ko. Ngayon na nalaman ko na isa ka akong gerero. Hindi ko matatanggap ang pamilyang sinira sa buhay ko. Pananalitin ko sila. Pagbabayaran ko sila sa lahat ng mga kawalangan at tayo pang ginawa nila. Magbabayad ang lahat ng mga gerero. Sabihin ng anak ko, papatayin kitang gerero ka! Mayor ako sa ano? Harap mo sa atin, tahimik mo. Ilang may dahilan kung bakit napatay ang anak ko. Si Roberto ang nakutos sa pagpapasabog ng meeting ni Avante. Subukan mo gawin ulit sa nanay yan. Hindi kita sasabihin na babae ka. Ipunin mo lahat ng tao kung magpagkakatiwalaan natin. Pupunta tayo na sa ministeryo. Ililigpit na natin ang lahat ng yan. Yung totoo ang sinasabi niya, ibig sabihin, nasa pangalit kayo ng buhay na pati-pati. Yung armado na lang naghahanap sa inyo, FPJ's Batang Quiapo. Pwede. Alam niyo ba't yung pirma ni Mia? Mr. Patrick Gonzalez, gusto ko sana mag-personal apology sa'yo. Baka naman pwede natin pag-usapan to. Patrick na lang. Ay, ako madet na lang. Yung hiningi ka pa lang ako. Oo. Mamaya. I thought you would be different. But hey, you're here. Babayaran mo ni Vincent, diba? Paano ko sabihin ko sa'yo na ikaw ang dahilan kung bakit ako nandito? Let's say you do. Bakit? Dahil sa mga mata mo. Pareha siya yung sa tao na kilala ko no. Did she scare you? Yung totoo niya, gusto ko siya.
Okay lang, Ma'am Jean. So does that mean you're hitting on me? Ano? Kakasabi mo lang, di ba? There was a girl na gusto mo noon who I have the same eyes as. And you remember all of your beautiful memories. Beautiful memories. May sinabi pa ako masaya yung mga times na magkasama kami. Mia, Ano? Gusto mo pa rin ba ako? Huwag kang mag-assume na maganda ang memories ko sa tao yun. Bakit mo niya ako kita yung dalawa yun? Gusto mo eh. Hindi mo talaga mapipigilan ko si Miss Mia. Pero sana nakausap ko muna yung memories na yun. Kaya wala akong pakialam. Ihanan mo yung buong katawan mo para lang hindi sila magkita. maalala mo siya. Not because of the beautiful, but because of all the painful memories that stayed there. Ewan paliwanag sa mga bagay na gusto mo lang makita. Whatever floats your boat, right? First Patrick, tumating ka. Pasensya ka na, nalita ako kasi may galing ako sa printing press. Yung mga kinukusap ako mga taga-bangko. Alam mo naman, manager ako ng isang sikat na writer. But I'm here for you. Let's talk. Sir Vincent, kung ano man yan, hindi ako nagkakasabi. Ako na ako. Ay, Miss Patrick, nakapagpapit mo na ng libro kay Miss Mia? Oo, Francine. Oo, yung gusto na talaga eh. Hindi na nito. Ano mo kasi, Ang dami-dami mong sinasabi kanina. I'm a girl, memories pa. Yung pala, autograph sa bagong kong libro lang ang gusto. mali ka na iniisip eh. First Patrick, I am not surprised kasi kahit sino naman hindi palalagpasin makapagpa-fansign kahit hindi niya. Para kanino ba to? Sa'yo? Patrick? Mat. Batman? MET? At ma, laki mo naman po sa Patrick. Para sa kapatid ko. Ano nga? That is so sweet. Pero I am not surprised kasi ang mga libro ni Mia, it's rated G. Appreciated by the general public. Here. I'll see you soon. Salamat. Pero ito na ulit natin pagkikita. Umalis ka na at huwag kang babalik dito. Pero I said leave. And this is the last time we will see each other. I said leave! Nurse Patrick, 5 minutes pwede tayo mag-isa. Nurse Patrick, 5 minutes lang. Usap lang tayo mabilis. Gusto ko kasi sorry dun sa mga sinabi nila kanina. She doesn't mean it. nagsasorry ka na hindi mo alam ginawa niya. Oo, bago yun. Pero mas nagsasorry kasi ako dyan sa mga And as a publisher and manager of the I feel very responsible also. So please accept the apology. Libre ito. Isa yan sa mga ini-endorse ni Mia. Sige na, pagkasin mo. Di ba
ba, umiinom kayo ng kape sa trabaho? Kailangan yan sa trabaho, di ba? Kuya, sa hospital, pwede nyo i-share sa mga kasama nyo. Yung kapatid mo, pwede mo i-share. Pwede mo i-share. Oo, tulad na sabi ko. Sabi ko. Responding! Seryoso ako, sir. Hindi ko kailangan ng pera. Sapat na sa akin ang story. Ano na ako? Ayos yun ah. Sa lahat ng taong minaperan ko ng pera, siya lang yung tumanggi. Ayos. May pride. Tsaka yung pagkakakapit mo sa akin, parang Prince Charming. Ikaw lang ang maaasahan ng iba pagdating sa kapatid mo, ha? Panghabang panahon, makakasama niyo ako. Kaya huwag mong papabayaan ang manang mo. Lahat ng kailangan niya, hindi mo, ha? Hanggang yan naman yun. Hinanayan, maaasik ka, Pretty good. I want to. siya. Siya? Sino po siya, Miss Mia? Wala mo po kami ito. Si Patrick. Any updates? Abo, Miss Mia, si Sir Nurse po, pinalaklan-check ko na po. Hintay po na po ni Sir Nurse yung mga kriminal. Hirap po i-trace. I don't care kung paano magkakaroon, but I want all the information about it. I'll give you 1 week. Kunti, Para po ng trabaho. first. Hindi ka na makakahanap ng trabaho kahit saan. Miss Mia. Miss Isip Mia, di ba mo. po nag-post naman na si Boss Vincent tsaka yung si Sir Nurse? Ba't po gusto niyo pa rin kausapin si Sir Nurse? I want it. He's going to be mine. Bakit tumaris? Ayos mo, anak.
Playing Bell and Mom Jean. Ay, yan. Dahan-dahan po, yung sa Thank you, Marie. Salamat. Thank you, Marie. Thank you, Marie. Sorry, mama. Kaya mo na lang. So, ano na? Ito, pauwi na. Gawa ko na rin yung autograph niya. Ah! Buti ako na-comment ka, ma. Pirma. Pirma, nangyayari lang din. May autograph na nangyayari lang din. May matlang. Uuwi na si matlang. Babalik mo na. Ay, lima na. Ano? Uuwi na. Ano? Uuwi na. Ano? Saan mo punta? Ano sa pupunta si Manang? Hindi sa palengke. Para maglaba. Para mag-uuwi siya para sa dito ang firma na yan. Uwi ka na po. Marlon, thank you for reading my books. To show my gratitude, I'm inviting you to come to my book sale. Para mapirmahan ko na rin ang gawang books mo. Hihintayin kita, Manong Matmat. Sira. Hindi ka naman pipili. Ay, pipili. Ate. Hindi ko kayo malas ka. Anong kaso mo? Bigat na yan? O pang baby Juby lang? Iyak na yan! Yan ako pala tutulong sa kanya. Bukas na naman ako kayo. Kung hindi na ako lupa, hindi tayo nagpapalagay. Wala ka ng ginawa sila. Ano siguro tayo kayo magkakay mo? Ano ka na kayo marami? Hindi ko na kumain buhayin. Kung bang kumita ng extra. Wala kang talo dito. Tapakat na sa loob ng puhunin. Sakto. Boss, wala kang usapan ka na. Masyadong dinataga ba? Panak naman ito kung talaga. Wala gamit mo. Hindi mo na ito. Ang dating himas sa layas. Bakit mo naman bakit naman? Kaya yung kasama na mga lalaki. Ano yung paggabi na hindi na ako makakita? Kumain pa naman yung lalaki yung ginawa ko. Yung ba yung pagiging lalaki para sa'yo? Matapang ka. Kaya mo na kami. Siya na ngayon ang may hawak ng posas. Hindi. Mabait kayo ah. Habang si Zidane Garcia sa isang natatagong pagdala sa season finale ng MMK Sabado, alas 8:30 ng gabi. Huwag kang magpalinis! Nagkulang pa ako sa Luzon! Bakit kailangan ako nakakahiya? Bulag ka? Mag-dive ka? Meron na ilaw? Sa dive, ang kuslinis, pati kwelyo at kilikili. Ang puti! Dive, kuslinis, napansin pa rin ilaw. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. Like dark roast coffee. Pero ang aroma at sarap. Tara, ang tapang na katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Lipat na. Germs everywhere! No, when you safeguard pure white. Show white germs 24 hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. Did you know kids' milestones start from their gifted brains? Nurture it with ProMilk to help fuel the 4 brain developmental milestones: focus, memory, problem solving, and language. Nurture a gifted brain. ProMilk. Di may iwasan ang stains at germs everyday. Kaya dapat mag-Sunrock sa bawat laban. Up to 2 times ang linis ng stains at germs kaysa detergent lang. Ang matilinis sa
Sunrise. Linis na bigaya ng detergent na. Daghan ang nagsabi sa ako. Busa, parik si Bito. Buong Pilipinas ay pa-excited kapag may umaasa sa'yo, hindi dapat magpahintong sa kalay, puso at manhid sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex B. Makinipan si Kanton na sama pa. Bigger! Susok na, sarapin pa. Tumbang mo. At nakapsarap. Busog na, sarapin pa. Makinipan si Kanton kasama pa. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a Dove Deodorant? New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye-bye dark marks. For even toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero bihina na ang kakaroon mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus. Pagdating na si Mama, nalinis na ba lahat? Yung banya nila mahal. Ha? Bakit ko ba sa beach? Comics na pa. Ang galang skates at germs. That is a big one. Linis na? Kailit ba talaga mahal? Comics Unstoppable. Ang payat na nakuha mo ka. Kung ng lola ko, sa palawan ko siya magsimula. Mataas na presa at as low as 2.5% interest rate. Kaya malaki ang uwi cash. At kung nalayan mo pa, ipalawan mo na yan. I'm deserving. Matira ka sa second line ng casino kung halos lahat ng dishwashing na try mo na. Yatoy 3X Cleaning Power. Sa mata, 3X stronger sa matinding sebo. Try mo na with your joy. Yatoy 3X stronger cleaning power. Basta gardenia, masustansya. Si Bunso, masigla. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Masigla ka sa Venus, gardenia. Kinamin ang hair? Kaya yan with just a bigger comb. Thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Eeny, meeny, miny, mo. Choose your sulit. Sarasaya, sulit. Sarasaya, sulit. Sarasaya, sa Jollibee. Mix and match. Uy, kapagod, may uwi na siguro namin. Uy! Perfume mo all day with Downy, eh? Gusto mo mag-get? Perfume mo all day. Champion! 9 pesos ang per sachet. 25% more ang laman. Like milk, egg, 10 vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion! Energy for the body, energy for the brain. Every Filipino deserves the gentlest care down there. Dapat. PH Share. Our gentlest care, PH Shopify. For every Filipino. Gentlest care for every Filipino. Our gentlest care for every Filipino. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you really don't have to lose. It's game day with Bet88 Sports. That's it.ph. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Ano ba hair ko? Let's grow it! Sums up strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sums up! Hintayin kita Manong, Batman. Hintayin kita Manong, Batman. Kailangan Manong. Kailangan. Ingat, ingat. Ingat. Gusto mo gwapong-gwapo ka, Manong? Gwapo dapat sabi ni Miss Ian. Hintayin kita Manong, Batman. Pogi dapat. Pogi dapat sa Batman. Ito na yung bawas. Magbubusan ito para saan? Why?
si Mami doon sa buksanin ni Miel? Punta ko, ba't dito? Kailangan pa ako kasi kasuhin dun sa bagong racket. Alam mo ito, aminin mo na, be honest with yourself. Iwasan mo yung babae na nakit sa'yo. Ay, wow. Dahil mo na. Magaling sa ilalim ng lupa. Tinutukoy mo lang naman yung pagsaksak niya sa kamay mo. Bili mo nga saan ko. Kapas kayo. Ex mo. Ano to? Sige na, samahan mo na siya na ano. Oo na, sige na. Umugot na kasi. Text mo na lang sa akin kung anong oras sa ako sana. Reset lang. Sino mas gusto mo? Ako kasi manong mas match. Makikita ni Matmat si Miss Mia. Hello? Ikaw ko ba? Nakawalis pa ba? Ay! Yeah, everybody says lifting, but, you know, listen to public bowl, maybe there's a slight, Jessica Sobo. Unang beses po na nag-guest na Alte at Prince po. Ayun, nakarapit na ako dyan. Saan niya friend? Nagrap ko yan. The Kulay and Tekla Show, Sunday, 11:05 p.m.
Karim. Sam. Hindi na. Sis Aisel Carogong, good evening. Lisa Vlog. Good evening.
Hmm. Tatapusin mo siya. He takes them down first. Umpisahan mo tatapusin ko. FPJ sa G-Flex. Friday, 8 p.m. Tinungkol nila. Kaya tatalikuran ko na rin siya bilang aking anak. Ngayong gabi. Nararamdaman nila ang bigat at biyaya ng pagiging. Sangre. Sangre ang tawag mo sa akin. Dahil sa makikita ng nanonood. Sana po sa unique na pasada. Just kailangan tayo sa mga pasada. Get ready. Ipagpinahan tayo. Beauty and heart. Gusto ko niyo. Aba, nalega siya. Yarn, hindi mo ba dito? Sige. Gusto na ma-host ko na lang. Tungkol doon sa expose na kay Victor Santiago, hindi mo pakas ang pinagutupad dito eh. Sandang it for real. Friends na kami Captain Barbie. Alam mo, No, hindi kayo ano. Mami, pero maniwala ka sa akin. Hindi talaga tayo pwede. pwede basta makalimutan ng feelings ko para sa ang gagawin mo. Hindi kayo maniwala ko. Your time is always a fun time. A whirlpool of adventure. Flushed away. The hardest no contact ever. Plus, Sige. Hindi na, sige. Sige na ba? swerte kayo tayo alam. Ibig sabihin, hindi kagaya ng mga tayo nagtitinutay.
discoveries. Thank you.